Matapos niyang makapagbigay ng kautusan, dahan-dahan namang nagpalit ng anyo ang pangkat ni Bagtoy. Sa isang iglap na puno ng mababangis na aswang ang bahay na kanilang pinagtataguan, naghihintay ng hudyat na manggagaling sa kanya. Pagramdam nilang malapit na ang patrolya ng mga dayuhang hukbo, dahan-dahan silang nagsiusad patungo sa ilalim ng bahay. Sa pagtago ng buwan sa ulap, walang pag-aalangan naman nilang pinaghihila papailalim ang mga napapadaang sundalo. Hindi na nakasigaw ang mga ito, gawa ng mabilisan nila yung binalian ng ulo. Si Mercito naman noon, abalang-abala sa paghahanap sa pinuno ng dayuhang mga sundalo dahil sayo ng kanyang pinakapakay. Nang masipat niya ang kinaroroonan ng mga ito, mabilisan naman siyang naglaho sa kanyang kinaroroonan. Paglitaw niya, tinadyakan niya ang 2 opisyal ng mga sundalong Hapon at kasabay nito ang mabilisan niya ditong pagkaladkad patungo sa talahiban. Bilang pagpapakita ng kanyang galit, walang awa niya yung inundaya ng saksak na nagsisimula sa kanilang mga talampakan. Habang kumakawala dahil sa sakit ang mga ito, pilit naman niyang tinatapakan ang mga bunganga nito upang hindi sila makaistorbo sa mga taong payapang nagtatago sa mga bahay. Makalipas lamang ang ilang oras, tumahimik ang paligid. Paisa-isa na ding nagsilapit ang kanyang mga kasama, hudyat na tapos na ito sa kanilang ginagawa. Bagaman may nalagas na 2 sa kanila, hindi nila yun gaanong ininda. Sa kadahilanang para sa kanila, maliit lamang yung sakripisyo. Sa pagsapit ng umaga, nang mapagtanto nila Mercito na wala ng hukbo ng mga dayuhan sa lugar, minabuti nilang bumalik na sa kanilang baryo. Hindi na sila tumuloy sa lungsod ng Cagayan, gawa ng merong nakapagsabi sa kanila tungkol sa mga pangkat ng antingero roon na kasalukuyang nakikipaglaban. Makalipas lamang ang 2 araw, kasalukuyang nagpapahinga na si Mercito at si Apolonio sa kanyang tirahan. Naging paksa ng kanilang pag-uusap ang kanyang sitwasyon, gawa ng hindi na niya alam kung ano ang kanyang gagawin matapos niyang makuha ang mutya ng hamong na iniluluwa ng puno ng kalumpang. Naniniwala naman si Mercitong magagawa niyang makuha ang 3 mutya ng mga ito, subalit hindi na niya muna yun gaanong inisip sa kadahilanang napakatagal pa ng 50 taon. Siguro Mercito, habang naghihintay ka, magtayo ka kaya ng sarili mong pamilya. Makakatulong yun sa'yo. Malay mo, baka dahil sa mga anak mo, maisipan mo nang malagay sa tahimik. Wika ni Apolonio sa kanyang kaibigan. Ay nako, hindi siguro para sa akin ang tadhanang yan, Apolonio. Alam mo naman, napakagulo ng buhay ko. Kahit alam kong kaya ko silang protektahan, hindi ko masasabi ang kanilang hinaharap. Ang pag-aasawa at pag-aanak, hindi sa lahat ng oras ay biyaya. Aanhin mo ang magkaroon ng sanggol kung ikaw mismo naghihirap na buhayin ang iyong sarili. Hindi ko sinasabing masamang magkapamilya, pero sana kapag lumagay ka sa ganyang sitwasyon, magawa mong mapanindigan ang pangangailangan nila. Para sa akin, kaibigan, hindi ko maaatim na makita ang aking mga anak na naiinggit sa ibang bata. Siguro bilang ama, ramdam mo yan. Sagot naman ni Mercito sa kaibigan niya. Nang marinig ito ni Apolonio, bigla naman yung napatahimik gawa ng alam niya sa kanyang sarili na may punto ang mga bagay na sinabi nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nagpasya na lamang silang ibaling sa ibang bagay ang kanilang usapin. Sa loob ng 2 linggo, mapayapang namuhay sila Apolonio. Paminsan-minsan bumibisita ang pangkat nila Bugdoy sa kanila para magbigay ng ulat. Hinahayaan naman niya ang mga ito, lalo pat may mga kanya-kanya rin yung trabaho. Akala ni Mercito magtutuloy-tuloy na ang kanyang mapayapang pamumuhay,
pero hindi pala. Isang hapon, habang naglalakad siya sa sentro ng kanilang baryo, nakasilay siya ng isang babaeng may kalong-kalong na sanggol. Nababalot ang sanggol na yon ng lampin na parabang ayaw nitong ipakita ng babae. Subalit dahil sa kanyang matatalas na paningin, kung kaya't hindi sapat ang lampin na yon upang maitago ang sanggol. Nang masipat ni Mercito na may kakaiba sa sanggol na yon at sa presensya ng babae, walang pagdadalawang isip naman niya yung hinarang. Nasisiguro niyang aswang ang nilalang na yon sa kadahilan ng buong buhay niya, hindi pa pumalya ang kutob niya. Bilang isang aswang na kumakain ng kanyang uri, alam na niya ang amoy ng mga ito kahit bali-baliktarin pa ang mundo. Paghawak ni Mercito sa bisig ng babae, bigla naman yung kumawala, subalit hindi niya yon pinahintulutan. Ang ginawa niya, pinaramdam niya dito ang presensya ng isang hamong na siyang naging sanhi upang tuluyan itong mabalot ng takot sa kanyang buong katawan. Nagpumilit pa noong magpumiglas ang babae pero hindi naglaon tuluyan din yung nanghina dahil sa takot. Dahil sa pangyayaring yon, hindi na nakatuloy si Mercito patungo sa bahay ni Apolonio. Ang ginawa niya, umuwi siya sa kanila kasama ang babaeng yon sa kadahilan ng nararamdaman niya sa katawan nito na meron doong nangyayaring kakaiba. Bagaman wala siyang ideya, nasisiguro niyang nalalagay sa panganib ang buhay ng babaeng yon at ang anak nitong pinaghihinalaan niyang patay na. Sa pagdating nila sa kanilang tahanan, inilahad niya sa babaeng nanginginig na wala siya doong gagawin. Ayusin mo yung sarili mo para hindi ka magmukhang kaawa-awa. Neng, matanong ko lang, ano ang nangyari sa'yo? Kanina kasi, habang pinagmamasdang kita, napapansin kong may kalungkutan kang dinadala. Huwag kang mag-alala, kahit ako'y isang hamong, nasisiguro ko sa'yo, hindi kita magsisilbing pagkain. Sa ngayon ang gusto ko, mapabuti ang lagay mo at masigurong ligtas kayo bago kayo umalis sa bahay ko. Wika ni Mercito. Pagkarinig ng babae sa kanyang sinabi, bigla naman yung napatingin sa kanya na parabang nabunutan yon ng tinik sa kanyang lalamunan. Maaaring iniisip kasi nitong papatayin siya ni Mercito kung kaya't dinala siya sa bahay nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya unti-unting napag-alaman ang istorya sa likod ng babaeng yon. Halos tumulo noon ang kanyang luha, gawa ng ramdam na ramdam niya ang sakripisyo nito, mailayo lamang ang kanyang anak. Naniniwala kasi si Mercito na ang mga kauri nila walang pagkakaiba din sa tao. May emosyon ito, nakakaramdam ng takot at pagmamahal. Siyempre, naghahangad ding mapabuti ang kanilang pamilya. Subalit gayon paman, kahit alam niya ang tungkol sa bagay na yon, patuloy pa rin siyang kumakain ng mga aswang para mairaos ang kanyang gutom. Matapos itong mailahad ng babae, hindi na din ito nag-alangan pang magtapat sa kanya ukol sa mga pangkat ng gabunan na humahabol sa anak niya. May sikreto kasing natatago ang anak niyang yon na siya namang hindi basta-bastang mailahad ng babae kahit isa pa siyang hamong. Nang marinig niya ang tungkol sa bagay na yon, doon na siya tuluyang nagkaroon ng interes sapagkat ramdam na ramdam niya sa katawan ng sanggol ang animoy bertud na nagkukubli sa katawan nito. Hindi naman niya magawang matukoy kung ano ang uri ng bertud ang tinatangan ng bata dahil sa napakaraming elementong nakikisawsaw sa kanyang pandama. Bagaman marami pang bagay na nais sana siyang itanong sa babae, pinili na lamang niyang manahimik. Ang ginawa niya, patuloyin muna ito sa bahay niya pansamantala hanggat mataas pa ang tensyon sa paligid. Akala ng babae, bukal sa loob ang pagtulong sa kanya ni Mercito pero
Ginagamit lamang siya nito para sa kanyang madilim na binabalak. Napag-isip-isip kasi noon ni Mercito na kung hinahabol ito ng mga gabunan, hindi maglalaon ang mga ito ang mismong gagambala sa kanyang tahanan. Mas papabor sa kanya ang sitwasyong yon para naman kahit papaano hindi na siya magpagod pang manghuli ng kanyang mga pagkain. Halos hindi rin niya mapigil ang kanyang nararamdamang kagalakan lalo pat unang beses ding mangyayari na siya mismo ang bibisitahin ng mga aswang. Sa paglipas ng mga araw, kahit papaano naging maayos naman ang lahat. Ang babaeng aswang na kanyang pinatuloy, naging komportable naman ito sa kanyang tahanan. Inutusan niya yung araw-araw maligo at magdamit ng maayos nang sa gayoy hindi siya mapaghinalaan ng mga tao sa kanilang baryo. Kahit labag sa pagiging aswang ang magkaroon ng malinis na katawan, walang magawa ang babaeng yon kundi ang sumunod sa hamon. Alam niyo ba na kapag naliligo at nagpapabango ang isang aswang, napuspos pa ito ng kanyang bertud at ng demonyo, kusa yung manghihina. Ayon kay Mercito, hindi nanananahan ang mga bertud ng mga aswang sa malinis na katawan ng isang tao. Kapag kasi nag-umpisa na silang maglinis ng katawan, maninibago ang bertud hanggang sa dumating ang puntong kusa itong sisirain ang kanyang sarili. Ang pagkamatay ng bertud sa loob ng katawan ng isang aswang ay isang mapanganib na sitwasyon, lalo pat karugtong nito ang mismong kaluluwa ng may tangan. Kahit taliwas yon sa nais mangyari ng babae, wala itong magagawa sapagkat nasa ilalim yon ng kanyang puder. Aminado naman itong may rason si Mercito kung bakit niya pinapagawa ang bagay na yon na siya namang pinanghahawakan ng babae. Isang hapon, habang nag-uusap sila sa labas ng bahay ni Mercito, bigla naman silang natigilan ng merong sumigaw na isang lalaki sa labas ng bakuran. Ang tono ng boses nito, tila bang galit nang sa hindi malamang dahilan. Matapos nilang marinig ang bagay na yon, agad naman nilang tiningnan ng lalaking yon na kung saan nadatnan nila ito sa likurang bahagi ng mga puno ng kalumpang. Pagramdam ni Mercito sa kakaibang presensya ng nilalang, agad naman niya yung natukoy bilang isang gabunan. Aminado siyang hindi mga ordinaryong gabunan ang bumisita sa kanilang lugar, lalo pat ang bawat isa sa mga ito, nararamdaman niyang nagtatangan ng kakaibang armas. Makalipas lamang ang ilang minuto, nagpasya siyang lapitan ito para kausapin. Nasisiguro ni Mercito na hindi yon nasisindak sa kanyang presensya, gawa ng habang naglalakad siya, kitang-kita niya ang lalaking yon na hindi gumagalaw sa kinaroroonan nito. Sa paglabas niya ng pintuan ng kanyang bakuran, doon bumungad sa kanya ang lalaking nanlilisik ang paningin habang nagmamasid. Ramdam ni Mercito ang kakaibang presensya nito, subalit hindi na muna niya yon pinansin. Kaibigan, magandang hapon. Ano ang pakay mo? Bakit ka nagsisisigaw sa labas ng bahay ko? Mahinahong tanong dito ni Mercito. Paanong hindi ako magsisisigaw dito? Nasa bahay mo yung asawa ko. Pwede ko na ba siyang makuha? Matagal ko na siyang hinahanap eh. Pabulyaw na sagot naman ng lalaki. Dahil sa sinabi nito, mariin naman yung tinutulan ni Mercito. Para sa kanya, hindi ang lalaki ang magdedesisyon ng bagay na yon, kundi ang babaeng kanyang tinulungan. Naniniwala kasi siya, kilalang kilala ng babae ang kanyang kaibigan at kaaway. Sa pagbaling niya ng kanyang paningin sa babae, nasisipat niyang umiiling-iling ito, indikasyon na kalaban ang lalaking yon. Dahil sa ipinakita nitong senyas sa kanya, kung kaya't sapat na yung basihan para ituring na kalaban ang gabunang nasa harapan niya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, paulit-ulit namang nagpumilit ang lalaki
ngunit hindi ito sinang-ayunan ni Mercito. Dumating na nga noon sa puntong tinakot na niya ito na siya namang labis niyang ikinatuwa. Alam ni Mercito na hindi pa siya nakikilala ng lalaking yon, kaya na may sinubukan niyang magpakilala sa pamamagitan ng kanyang presensya. Sa pag-ihip ng malakas na hangin sa paligid, bigla naman itong natigilan sa pagsasalita nang maramdaman ito ang presensya ni Mercito. Sa isang iglap, tila ba nagbago ang lahat para sa lalaking yon dahil sa presensyang kanyang naramdaman. Maya-maya pa, nasipat naman niyang sumeryoso ang mukha nito habang patuloy na nakatitig sa kanya. Kaya pala malakas sa loob mong makipag-usap dahil isa ka palang hamong. Pero hindi bale, ipapakita ko sa iyo na hindi lahat ng mga pagkaing tinuturing mo ay kayang-kaya mong daragin at pasundin sa iyong kagustuhan. Seryosong wika ng lalaki. Matapos nitong makapagsalita, doon nasipat ni Mercito ang pagdukot nito ng isang bagay sa bulsa nito na siya namang mariin niyang pinagmasdan. Pagsilay niya sa kapirasong bungo ng tao na dahan-dahang isinusukbit ng lalaki sa kanyang ulo, doon naman niya napagtanto na meron yung gagawing kakaiba. Nang maisakatuparan na ng lalaki ang pag-asa sa bungong kanyang kinuha, kitang-kita ni Mercito ang pag-aangil nito. Sa isang iglap, biglang binalot ng kadiliman ang buong paligid at kasabay nito ang dahan-dahang pagpapalit anyo ng nilalang. Habang nag-aanyo yung gabunan, kitang-kita niya ang pagkakaroon nito ng mga kakaibang bagay sa katawan. Ayon kay Mercito, na ang aswang na yon ang pinakanatatangi sa mga nilalang na kanyang nasilayan. Bukod kasi sa mga buto nitong nakausli sa katawan, ramdam din niya ang pagtriple ng lakas nito. Kung nagkataon sigurong isang ordinaryong aswang lamang siya noong mga oras na yon, maaaring hindi siya tumagal doon ng kahit isang segundo. Sa paglundag ng gabunan sa lupa, ramdam na ramdam niya ang pagyanig nito. May mga nasisipat na din siyang nagsisitakbuhang mga lamang lupa, indikasyon na maging ang mga engkanto at elemento ay nagagawang maapektuhan dahil sa presensya ng kanyang kalaban. Nang makalapit na sa kanya ang nilalang na yon, walang habas naman siya nitong pinag-uundayan ng saksak na siya namang madali niyang naiilagan. Subalit gayon pa man, kahit alam ni Mercito na siya pa rin ang nangingibabaw sa duelong yon, hindi pa rin siya nagpakakampante. Naiisip kasi niya na kung may ganoong abilidad ang kanyang katunggali, hindi siya magugulat kung meron pa yung ilalabas na kakaibang bagay sa kanilang pagtutuos. Makalipas lamang ang ilang minuto, nagpatuloy pa rin ang pagsunggab sa kanya ng gabunan. Wala naman siyang ibang ginawa kundi ang umiwas habang patuloy na pinagmamasdan ang bawat hakbang na pag-atake ng kanyang kalaban. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang biglang lumitaw sa mga kamay ng nilalang na yon ang mga punyal na gawa sa anino. Paulit-ulit yung ibinato sa kanya ng aswang, subalit hindi yun sapat para mabigyan siya ng matinding pinsala. Dahil sa pangyayaring yon, hindi na tuluyang nasundan ni Mercito ang nilalang na siyang naging sanihi upang magawa nitong makalapit sa kanyang likuran. Magdasal ka na! Wika ng gabunan habang mabilisang itinatarak sa kanyang likod ang punyal nitong hawak. Pagramdam ni Mercito na malapit na siya nitong tamaan, walang pag-aalangan naman niyang ginamit ang nakuha niyang bertud sa kalumpang. Bago pa man tumarak sa kanyang katawan ng talim ng punyal na yon, nagawa na niya yung paglahuin. Dahil sa kanyang ginawa, bigla namang natigilan ang gabunan sa kadahilan ng hindi nito inaasahan ang abilidad niyang yon. Nang mapagtanto nitong mapanganib si Mercito, nagpasya na yung dumistansya. Sa puntong yon, medyo nag-aalangan na ang gabunang umatake,
lalo pat alam niya sa kanyang sarili na hindi basta-basta ang nilalang na kanyang katunggali. Ang tanging naisip na lamang nitong paraan para manalo sa laban ay ang kaharapin si Mercito sa pamamagitan ng pisikal na labanan. Ano? Tatayo ka na lang ba dyan? Sumugod ka! Patayin mo ko kung kaya mo. Tandaan mo, yan lang ang paraan para makuha mo ang pakay mo rito. Wika ni Mercito, pagsilay niyang labis-labis na ang pagkabahala ng nilalang. Makalipas lamang ang ilang segundo, muli yung nagpatuloy sa kanyang pag-atake. Habang sinasalag ni Mercito ang mga sapak nito, napapansin niyang mas mabigat yon ng 5 beses kumpara sa mga gabunang madalas niyang nakakaharap. Nang dumating na sa puntong hindi na niya kayang salagin ang mga suntok nito gamit ang kanyang orihinal na anyo, nagpasya siyang tawagin ang kanyang mga kaliskis upang magsilbi niyang baluti sa labanan. Hindi niya pinakita sa gabunan ang totoo niyang anyo, pagpapakita na hindi pa ito ang klase ng katunggali na dapat niyang seryosohin. Dahil sa pang-insulto noon ni Mercito, kung kaya't ibinuhos ng nilalang na yon ang kabuuan ng kanyang lakas upang siya ay pabagsakin. Habang patuloy siya nitong inaatake, wala naman siyang ibang ginawa kundi ang tumawa. Maya-maya pa, nang mapagtanto ni Mercito na wala na itong ibang alas sa kanyang bulsa, nagpasya siyang lapitan yon para gawin ang kanyang ikaunang pag-atake. Sa una niyang pagsapak sa nilalang, halos manumbalik yun sa kanyang orihinal na anyo dahil sa bertud ng kalumpang. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, halos hindi na makatayo ng tuwid ang gabunan na para bang labis nitong ininda ang kanyang ginawa. Kitang-kita din niya ang pagrupok ng kaanyuan nitong aswang, indikasyon na dahan-dahan ang kumakalat ang bisa ng kanyang bertud. Ayon kay Mercito, ang pinakamapanganib sa kanyang abilidad ay ang ipagsawalang bisa ang anumang tinatangang mutya ng kanyang katunggali. Sa oras na malapatan niyo ng kanyang pag-atake, iisa na lamang ang paraan nito para makaligtas at yon ay ang tumakas mula sa kanyang mga kamay. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa gabunang yon, hindi naglaon na numbalik na ito sa kanyang totoong anyo. Habang pinagmamasdan niya ang hubot-hubad na katawan ng nilalang, wala naman siyang ibang ginawa kundi ang manatiling nakatayo. Maya-maya pa, kampante naman niya yung nilapitan habang nananatiling walang imik. Paglapit niya sa kinaroroonan ng nilalang, tinatakan niya yon ng kanyang marka, sabay sabi ng, Papuntahin mo rito ang mga kaibigan mo. Sabihin mo naghihintay ako ng aking mga kalaro. Huwag mo ding subukang tumakas, iho. Yang markang lumapat sa katawan mo, kaya ko yang paganahin anong oras ko man gustuhin. Sinasabi ko sa iyo, hindi mo gugustuhin na paganahin ko ang markang yan. Sige na, umalis ka na. Nang marinig ito ng gabunan, wala naman itong nagawa kundi ang manahimik. Pag-atras ng bahagya ni Mercito sa kinaroroonan niya, tila ba nagkusa din ng mga paa ng gabunan na tumakbo papalayo. Sa pagkawala nito sa harapan ng kanyang tahanan, dali-dali naman siyang bumalik sa loob ng kanyang bakuran para kausapin ang babae. Habang kinakausap niya ito, doon niya napag-alaman na totoo ngang asawa yon ng babaeng sumailalim sa kanyang puder. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, panandalian naman silang natigilan nang dumating ang mga mensahero ni Bagtoy. Nasipat niya din si Apolonio noong naglalakad papalapit sa kanyang bahay, kung kaya't nagpasya siyang ipagpatuloy na lamang ang kanilang pag-uusap sa loob ng kanyang tahanan. Hindi na kasi noon maatim ni Mercito ang pagsasawalang imik ng babae, lalo pat di hamak na mas malakas kesa sa mga ordinaryong gabunan ang mga nilalang na kanyang katunggali. Makalipas lamang ang ilang minuto, umalis na din ang mga mensahero matapos nitong makapagbigay ng ulat.
Bago yun tuluyang umalis, inabisuhan niya yung papuntahin sa bahay niya si Bagtoy sa mga susunod na araw. Sa paglalim ng gabi, habang kumakain silang tatlo, naglakas loob na ang babae na ilahad sa kanila ang sikreto ng anak niyang matagal nang yumao. Ang sikretong ibinahagi ng babaeng yon ay labis na ikinagulat ni Mercito at ni Apolonio. Okay, yun agad yung magiging tanong natin eh. Ano kaya yung sikretong ibinahagi ng babaeng yon? Tsaka, kawawa naman namatayan ng anak. Ano kaya yung bertud ng bata? Para wala na tayong marami pang tanong, sunod kagad natin yung 6. Yun lang. Salamat.